guys, so meron tayong konting review for now since gabi na. So dito tayo sa kwarto magre-review ito. So kung ano to, bumili ako ng quick release na adapter. So bili ko to sa Lazada, ay sa Shopee, parang 600-700. So wala siyang brand, tapos titanium burn yung style niya. So chinik ka naman, mukhang wala naman siyang alog for now. Tapos bali ang kasama niya ay ito, dalawang allen screw para dito, at dito. So para mabuksan siya, so ito yung nakakabit sa hub o sa steering column, tapos ito yung nakakabit sa steering wheel. So yeah, unang-una, since wala siyang brand, tapos makikita nyo may pattern siya, 4 sa taas at 3 sa baba, tapos ganun din dito. Makita nyo dito, ayan, 3, tapos sa kabila ito 5. So hindi ko alam kung paano natin siya ikakabit ng mag-a-align siya. So feel ko kailangan ko siyang gawa ng parang, wait lang, kabit muna natin ito. So feeling ko kailangan ko siyang lagyan ng marka dito, parang dito. Mamarkahan ko na lang siya para pag tinanggal kabit ko siya, madali ko siyang i-align. So yun, set pala stop ang para sa busina. Yun. So yun, sa susunod kakabit na natin siya. So yun. Okay, dito na tayo ngayon, umaga na. So install na natin yung hub sa ating steering wheel. So since aftermarket na itong steering wheel ko nung nabili ko siya, kasi kung stock yung steering wheel nyo, hindi nyo to makakabit. As is, kailangan nyo pa itong adapter to, or boss kit ang tawag. So para makapagkabit kayo ng aftermarket na steering wheel. So yun, para makabit natin to, so tatanggalin lang natin to screw dito. Kulang na ako ng isa, so tama. So yun.
So makikita nyo, meron akong 12 na butas dito, pero dalawang set siya. Yung isa, itong first set, mas outer siya, mas labas siya dun sa sa mas malapad yung radius niya kumpara dito sa isa. So kasi universal to pero pang 6 holes siya. So tingin ko meron yung ibang set na mas malapad yung butas. So at least ito universal. Kasi katulad nito, yung outer, yung mas outer na butas, di siya sasok dito. So dito siya sa mas malapit. A few moments later. There we go. One down. So ngayon, since may pattern siya dito, daw susundan din natin siya dito. Nga pala, napansin ko, isang wire lang yung palabas dito. Kaso, yung sa horn button, dalawa. So, i-research ko pa yan kung paano to i-wiring. So for now, tatago muna natin siya. Kasi hindi ko alam kung paano siya gagawin. Pero before kasi, ito, dalawa siya. Isa lang yung nakakabit. Tapos itong isang terminal, naka-ground dito. So, hindi ko sure kung pwede kong gawin yun na magkakapit ako ng washer dito, pero let's see. So tingnan natin. So sabay naman ito tsaka dito sa kabila. So wala naman siyang alog. So that's a good sign. Ayaw niya magkasya. Ayaw niya pumasok. Feel ko may horn na para dito sa hub na to, pero so far so good. Medyo umangat nga lang siya kasi yung hub ko, yung boss kit ko masyado mahaba. So tingnan natin kung mapapalitan natin siya ng mas manipis, pero so far mas okay naman siya. Okay, so na-figure out ko na yung pagdating dun sa sa horn button. Since dalawa yung wire dito, tas dito isa lang. Kasi pala ito yung gitna ay nakakonekta dito sa wire, tas etong isang to naka-contact lang siya dito sa hub mismo. So yun yung ground nito. So nakadikit lang siya para lang magkaroon siya ng contact. So ngayon, para dito sa quick release, kasi yung iba, yung mga legit siguro na quick release, meron pa siyang parang gasket dito na parang washer dito na kabitan ng isa pang wire. Doon mo ikakabit yung block nito para magka-contact siya dito. Since wala ako nun, ang ginawa ko ganito na lang.
itatap ko na lang siya dito sa isang screw para magkaroon siya ng connection dito sa ground niya. So tingin ko naman hindi naman siya magkukos ng ganong kalaking gap para mag-misalign siya. So yun, try natin, hambit na natin siya. Bago lang ako, nakikita ko yung parang hindi pa lang ako guys. Shit. So yun, ingat lang sa pagta-tighten para hindi ma-strip yung mga nuts kasi since mura-mura lang to, hindi ko malambot yung screw nito, so mabilis siya ma-strip. Allen pa naman to, so ay mukhang ito yung nabubungi. Try natin gamitin to. Oo nga. Mas matibay yung screw kesa dun sa allen na kasama. So at least mas matibay yung screw. Okay, at least meron din akong extrang. Tapos, meron dito yung dalawang screw. Yung dalawang screw dito, yun yung terminal na magkoconnect dito sa dalawa dito sa loob. So, itong dalawang screw, nakakonekta dito sa wire na to. So, pag pinagdikit natin to, next one, tapos pagkasya lang natin, kasya. Hindi kasya. Hindi ko alam kung bakit. Okay. So, tinry ko na siyang ilapat pero ayan. Hanggang dyan lang siya. Sumigap talaga siya. Kasi itong itong may notch dyan, notch siya dito. Hanggang dito. Hanggang dito lang siya. Hindi siya papasok dun sa ano. So ito itong ring na to ng ano na to yung sa quick release na to so hanggang di talaga siya magpa-flash. So hindi ko sure kung merong manipis na ganito na horn button. Tapos meron akong napanood na video na para maiwasan yung alog is kailangan tama yung pag-install tsaka yung pagkabit mo nung steering wheel mo. So
So pagtanggal, dapat kasi iba kasi yung ano, yung design nila. So ng mga quick release So kailangan hindi mape-pressure yung parang lock niya. So pag tatanggalin mo siya, ipupul mo tong parang lock niya. Tsaka mo siya hatakin para hindi na pressure yung butas dito, itong mga pins dito, tsaka yung lock dito. So pagkabit naman, ganun din. Kailangan ma-press mo to, hindi mo siya basta-basta i-lock ng ganun. I-press mo ganun. So, kinabit natin siya. So, pull, tsaka natin siya i-align, tapos release. Okay. Siguro next time pinturahan na rin natin to, either white or blue, kasi white or blue yung parang pinaka theme ko dito sa kotse, lalo na sa exterior. Kaya well, white mostly, pero tingnan natin kung babagay yung white dito. Ayan, sige, para maayos din tong mga gas na niya. Okay na muna. Ang layo ng ang layo na ng ito turn signal siya ng sa wiper.